Magandang araw po sa lahat ng mga viewers natin dito sa vlog na walang edit channel, Slight lang. Ayan, no? May edit pero slight lang. And para sa video na to, car vlogs tayo mga madam at sir. Bisitahin nyo rin yung mga ibang vlog natin, teacher vlogs, travel vlogs, unboxing and reviews. Lahat na yata ay nandito na sa channel na ito. Kaya ano pang hinihintay mo, subscribe ka na. Payabang! Payabang! Okay, para sa video na to, bago tayo dumiretso dun sa i-endorse kong produkto sa inyo na talagang effective na effective, no? Lalo na sa mga namumroblema dyan sa kanilang mga pintuan, sa mga lumalagutok ang pintuan. Ayan, pasalamatan muna natin, no, si Kong TV para dito sa Team Payaman t-shirt. Ayan, napakaganda, napakahusay. Talagang iba yung inspirasyon na nabibigay sa mga vlogger, ng pinakamalupit na vlogger, no? Vlogger talaga sa buong Pilipinas. Kong TV, ayan, no? Team Payaman, mga kaibigan, power. At yung sticker, nandito na sa kotse ko, Kong TV. Baka naman sticker pack number 2 libre. Ayan, power chicken fit gang, mga kaibigan. Payabang! Payabang! Okay, saka pansinin nyo rin pala yung mga bago dito sa ating sasakyan, Kalupa na ini. Ayan, Kalupa na ini. Alam niyo ano yung Kalupa na ini? Katulad nito, Kapampangan kasi ako, Kapampangan, Kalupa na ini, katulad nito. Ayan, no? So yung mga car seat natin, car seat cover, mga kaibigan, mula kay Lazada, racing, mula kay Lazada, ayan, no? Napakaganda. Ayan, ito rin. Meron din tayo dito sa upuan ni boss. Ayan, okay. And syempre dito naman, ayan, yung manubela, mga kaibigan. Okay, steering wheel cover. Gusto nyo ba yan? Ayan, i-PM nyo lang ako, kaya i-comment nyo lang dyan sa baba para bigyan ko kayo ng link. And of course, meron pang isa akong abubot na inad dito para kapag halimbawa ayaw mo nang mag-aircon, ganyan, ano ka na lang, electric fan ka na lang. Ayan, lalo na kung mayroong problema yung aircon nyo. Okay, sa atin naman, walang problema yung aircon natin, pero ang ganda kasi na meron tayo din ganito. Ayan, wala lang, nainggit lang ako sa mga may electric sa kanilang mga kotse. Okay? So wala nang marami pang dahil nasabi ko naman na lahat. Ito na yung i-endorse kong produkto sa inyo. Of course, ayun, kagagamit ko lang kaya nakaganyan parang sisip-sipin mo. Okay? So ito Aeropack. Okay? Aeropack White Lithium Grease, long lasting lubrication, mga madam at sir. Highly recommended, no? Napakalakas po ng lagutok ng mga pinto nitong kotse ko. At dahil dito sa Aeropack na to, tama, hindi ako nagkakamali ng pronunciation, no? Aeropack. Dahil sa Aeropack na to, mga madam at sir, ay natanggal yung mga lumalagutok-lagutok dito sa mga pintuan. At paano ba ito i-apply? Paano ba ito gagamitin? Ipapakita ko sa inyo kung saan. Pero hindi ko na ipapakita yung talagang application, no? Ipapakita ko saan nyo siya i-apply dyan sa mga pintuan ng inyong sasakyan. So, tara na. A few moments later. So, ayan po. Halimbawa po, dito sa mga ganito, ayan, nandyan pa yung pinag-sprayan ko kanina. Sprayan mo lang dyan. And dito din. Ayan. So, sa pinto nyo. Sprayan mo lang lahat yung parang may tornilyo na yan. Yung mga tornilyo na yan. Lahat yan lagyan mo. No? As necessary. Kung halimbawa hindi pa rin natatanggal yung lagutok, applyan mo ulit mga 1 hanggang 2 application, sigurado okay na yan. And meron din yun dun sa baba. Ayan, ito yung mga nandito. So napakadali lang po, hindi ko na i-spray kasi nga in-sprayan ko na yan kanina. Ito yung product natin, Aeropack White Lithium Grease. So yan, sprayan mo lang dyan, sprayan mo dun. Ayan, then makikita mo yung kotse ko po mataas yung malakas yung lagutok nito. Kaya ngayon tingnan nyo siya. Di ba? Kita nyo naman na talagang nawala na yung lagutok. Then dito, ayan,
sprayan mo lang din dyan. Ito yung sa passenger seat dito sa kanan mo, no, bilang driver. Then ayan, and din sa mga hinges nila, mga tornilyo din. Diyan mo lang ilagay yung Aeropack white lithium grease. Ayan, dito naman sa kabila. Oh, dito. Nilagyan ko rin yan. Ayan, no? So, ayun. Nakita nyo mga madam at sir na talagang napaka-effective. So, yun po. Yun yung ginamit ko dito sa 4 na pinto na talagang, actually yung 3 dito sa tabi ko, yung pinto dito, saka yung 2 pinto doon sa likod, ay talagang malakas po yung yung lagutok, saka yung parang yung pinto ay matatanggal na. Parang nakakatakot buksan, ganun, lalo na kung merong tayong naisasakay na bisita dito sa ating sasakyan. Bisita talaga, no? So, ayan po sa mga may katulad kong problema dyan sa mga pinto-pinto na ganyan, na hindi mo naman talaga may iwasan, no, sa katagalan, saka sa katandaan din ng ating sasakyan. Kahit naman kahit na yung mga bago talagang nararanasan yan, no? Talagang minsan kailangan lamang ng grasa, sabi nga nila, no? Hindi mo naman kailangan pumunta pa sa mga talagang nagre-repair ng kotse. Ano nangyayari, ba't ganito? Diba? Kung kaya naman po, DIY yan, sinare ko sa inyo yung product, napaka-effective nito. Okay? So, yun po. Bili na kayo. So, ayan. Nakita nyo na kung paano ilalagay. Ganun lang po kasimple. At Aeropack white lithium grease. Ayan, mga madam at sir, mga kaibigan, lalo na sa mga dyan, lumalagotok ang pinto ng kanilang mga sasakyan, kotse, basta pinto yan at lumalagotok, sprayan mo ng Aeropack white lithium grease. Ayos na ayos, no? Ayos na ayos talaga. Kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ito lang sa vlog na walang edit, slight lang. Sa susunod na mga vlog, bye-bye! To the highways, till my shadow turns to sun rays.